guys! Welcome to my channel. And this is Aries Balmoria. For today's video guys ay papakita ko sa inyo kung paano ako magkilay. Ayan. Paano maglagay ng kilay si Aries Balmoria. Ayan. So ito guys. Yan yung ating natural na na kilay. Ganyan lang siya talaga kanipis. So yung aking mga friends yan, they were asking kung paano daw ako naglalagay. So for today's video, malalaman nyo or matututunan nyo kung paano maglagay ng kilay ang isang Aries Balmoria. Ayan. Pero guys, itong pagkikilay kasi talaga, medyo inaral-aral din natin eh. Umattend din ako minsan ng ng workshop ng pagme-makeup, and natutunan din natin yung ibang ways doon kung nakakuha tayo doon ng idea how to make our kilay na maging okay din siya, ganyan. So ipapakita ko sa inyo guys. Gagamit lang tayo nitong 5 bagay na to para maisaayos natin yung ating kilay. Ayan. Meron ako ditong ito, gagamitin ko yung Brow This Way from Rimmel, London. Ayan. So dark brown siya guys kasi hindi ako hindi ako fan ng black sa pagkikilay. Ayan. So ito siya. Ayan. Itong shade na to. Itong shade na tong ginagamit ko. Ito nakasarado pa yan. May cover pa. So ito yung madalas kong gamitin kasi ito yung for me parang nagmamatch talaga sa akin. Ayan. So ayan siya. At igamit din ako nito. Ito guys, napakatagal na nito sa akin. Ayan. I think basta taon na to sa akin. Very comfortable kasi siya gamitin at ako sa kanya, sanay na akong gamitin siya. Ayan. Tas eto guys, look. Mahaba yan. Dahil nga, mahilig tayong maglagay ng kilay, especially pag lumalabas tayo, ganyan. Tingnan nyo guys kung gaano na lang siya kaiksi. O, diba? Ayan. Sinasharpen ko na lang yan siya guys kasi gustong gusto ko rin yung kulay niya. Nakalimutan ko na yung nito eh, kung anong brand ito eh. Kasi hindi ko na mabasa guys, sa sobrang iksinan niya. Ayan, tingnan nyo. Ayan siya. Sa sobrang iksi niya. Ayan. And meron din tayo ditong double cover na concealer. Ayan. Kaya tayo may concealer guys kasi isa ito sa mga gagamitin nating pang correct or pang alis nung excess na hindi ka aya-aya dyan mamaya. And meron din tayo nitong cotton buds. Ayan. So para saan ang cotton buds? Ito yung gagamitin natin guys na pang erase sa mga hindi ka aya-aya dyan mamaya. So ganyan siya. So meron tayong ilang bagay ito. Ito yung gagamitin natin na shade, yung dark brown. Ayan. And meron din tayo nitong pencil. Meron tayong cotton buds. Meron tayo nitong concealer. And itong brush natin guys. So, marami na akong napanood na mga makeup tutorial. And mostly talaga sa mga ina-advise nila sa pagme-makeup, especially sa paglalagay ng kilay, is kailangan guys naka-relax. Naka-relax ka, especially yung kamay mo. Dapat hindi ka tense and relax ka habang nagkikilay kasi siya guys, malaking tulong siya. Pag once kasi naka-relax ka, mas madali mo siyang maiayos. Parang ganun siya. Oh. So, guys, sisimulan na natin. Simulan na natin yung pagkikilay. So, ako guys, minsan, ang ginagamit ko na pang line is ito. Pero, minsan naman, ito na rin. Direct na ako dito, gamit ito. Gamit ito. So, pakita ko muna sa inyo yung pagla-line sa kilay. So, ayan siya. Ayan yung kilay ko guys. Ayan. So, dito ako titingin ha kasi nandito yung, nandito yung aking mirror. So, tingin na lang kayo dyan.
So, ganito lang siya guys. Uunahin natin yung sa itaas and then sa ibaba. Kung ano yung shape ng kilay nyo guys, susundan nyo lang talaga siya. Susundan nyo lang siya. So, ganyan. So, isundan muna natin yung line sa taas. Ayan siya. Tapos sa ibaba. Ganun lang siya guys. Kung ano yung linya ng kilay nyo sa baba at sa itaas, susundan nyo lang siya. Lilinyahan nyo siyang ganyan. Ayan. And then gagamit tayo nito. Ito guys talaga yung pang-ayos talaga siya. Nag-iisa ito guys. Very comfortable siya gamitin. So, ayan. Susundan nyo lang guys kung paano nyo siya nilinyahan sa taas. Okay. At isang tip din ng mga expert na talaga sa pag-makeup guys is dapat yung dito sa side sa may unahan is lighter lang siya. Lighter lang siya. Dito ka maglalagay ng a bit dark sa dulo, sa bandang dulo. So ayan. Nasa sa inyo na yan guys kung paano nyo bubuntutan yung lalagyan ng buntot yung inyong kilay. So ganyan siya. And gagamit tayo nitong aking brow. Ayan. So ito siya guys, ito yung dark ang gagamitin natin, yung shade. Kukuha pa ako guys kasi konti pa lang siya eh. So ayan. Tapos dito naman tayo sa kabila. O diba guys, ang laki ng difference. Ganyan lang kasi guys, kanipis ang kilay ko. O putol pa yan. Putol pa yan sa kabila. So, dito naman tayo sa kabila, maglilinya. Ayan. Ganun ang unang pagkikilay guys ha. Yun ang way ko. Kasi yun yung nasundan kong way sa mga nagbibigay ng tip sa pagme-makeup. Ayan. Nagagandahan kasi guys, pag mayroon kayong pencil, nalalagyan nyo yung dulo ng kilay nyo na putol. Ayan. So, nalinyahan na natin siya. Ayusin natin itong ating brush. Sundan nyo lang naman kasi guys kung ano yung forma ng kilay nyo. Ayan, ganyan lang siya talaga.
So, minsan, pag hindi siya masyadong pantay, mas makapal dito guys, or mas malapad kaysa sa kabila, aayusin nyo lang yan siya. So, ayusin muna natin dito. So, ito dahil itong side na to, halos magkasing lapad sila. So, gusto ko siyang ipantay dito na medyo ano lang siya, lumiit lang yung bandang dulo. So, gagamitin natin guys, itong ating concealer with cotton buds. Ayan, kukuha ka dito para medyo ma-erase mo siya. Ayan, ganyan siya guys. So, kagaya nito. Gusto ko siya kasing paliitin lang banda dito. I want to look it, a bit mataray. O, diba? Yun kasi yung nila sa akin. Mataray daw yung kilay. Kilay lang naman yan guys. Hindi yan sa totoong buhay. Gusto ko kasi yung nagka-curve dito eh. Yung sa may banda rito. So, ini-erase ko siya kasi medyo nalapara natin siya ng konti eh. Yan. Ganun din guys. Sa taas or sa baba, pwede nyo siyang i-erase gamit yung cotton buds na may concealer para, di ba? Maganda yung pagkaka-erase niya. Huwag kayo gagamit guys ng tissue or wet tissue ha kasi ang dumi niyan tingnan. Okay, ayan na siya. Medyo ipantay natin ng konti dito. So, parang malapad pa rin siya guys. Ayan. Pwede mo pa rin siyang bawasan. Nagtugan ko ng concealer para mas mabura natin siya. May nahulog ako. So, ayan siya. I-ano na lang natin guys. I-firm na lang natin yung kanyang color. So, gagamit ako nitong aking shade again. Ito. So, dito ako guys. Hatingin na lang kayo dyan. Kasi nandito yung aking mirror eh. So, ganyan magkilay si Aries Balmoria. See? Nakita niyo yung difference guys? Yung wala pa akong kilay, wala pa akong nilagay kanina. Ganun siya kanipis. So, ayan na siya. Ganyan lang guys magkilay. So, I hope na nakapagbigay ito ng tips sa inyo kung paano natin malagyan ng maayos-ayos yung ating mga kilay, mga girls. So, hanggang dito na lang. Thank you for watching and I hope na naturuan ko kayo ng a bit of my way ng pagkikilay. So, thank you for watching until my next video. Bye everyone! Thank you for watching!